raw ang infected na dito sa Pilipinas. Diyos ko, kaya magdasal po tayo. Magdasal. Kasi I think YouTube ito, Facebook. may variant na naman pala sa India na dalawa raw ang infected na dito sa Pilipinas. Diyos ko, kaya magdasal po tayo magdasal. Kasi ang India po, sanggatutak na ang infected ng coronavirus. Isa na po sa bansang maraming namamatay ang kanilang mga nationals. Kaya po ay we have to pray at mag-ingat po tayo lahat. Wear your face mask and face shield. At the same time po ay kailangan po natin uminom ng mga supplements. Yan, huwag na po tayo magtipid. Magtipid po tayo sa ibang bagay, pero sa supplement, don't. Kasi yung panlaban natin paano nasingitan ka ng coronavirus? Mahina ang immune system mo, may edad ka na. May mga karamdaman ka pa. Usually po, ang kinakapitan niyan, may mga karamdaman na. Yung mayroong pneumonia, mayroong lung problem, mayroong heart problem, yung may mga diabetes, high blood, kidney problem. Kaya po ay we need to take mga supplements na magagaling, natural, mas maganda po, natural. Kung katulad ng Amazing 4 or ng Mega 1. Mega 1, isa lang pong klase yan. 21 very powerful ingredients. Yun po, nire-recommend ko sa inyo kasi mas affordable. Di ba? Ngayon, kung ayaw naman ninyo, di kumain ka ng at least 5 gulay, 5 prutas araw-araw. Kasi ang advice ng World WHO, 10-10. Para mabigyan natin ng tamang nutrition, yung ating trillions of cells, ang ating immune system. Kasi kung kung nagtitipid ka, pero mas nakakatipid ka kung uminom ka ng Mega 1. Pero yun mo 10 gulay, 10 prutas, magkano gagastusin mo dyan? Siguro ang 300, kulang na kulang. Di ba? Kulang na kulang. 10 gulay, 10 prutas. Saan ka niyan So, sa Mega 1, may promo tayo. Bumili na kayo ng 2 plus 1. 2 plus 1, mura na lang. Magkano na lang yan? Di ba? Kung 2 plus 1 po ang bili ninyo, divided by 180 capsules, magkano na lang yan? 44 pesos na lang in 44 centavos. Round up natin, 45. 44 pesos and 45 centavos day ang isa. Kung inom kang dalawa, di 88 lang. 88.90 o 88.89 o 90 muna. Di ba? Di very affordable. Member ka pa. Pagdating ng Unilevel program, member ka na. Di ba? Okay? So, yan po mas maganda. Makakainom na. Marami na sa inyo makainom na pamilya. Diba? Yung mga bata kahit isa lang. Yung adult, 2. Yung may mga karamdaman, 3. Diba? Yung mas mabigat ang karamdaman, 4. Yung mas advanced ang karamdaman, 6. Diba? So, depende po yan kasi. Simple solution. Diba? Very affordable. Antayin pa ninyo ma-hospital. Ang 44 pesos na yun, 85 centavos. Kulang ang pamasahe. Pang tricycle lang yan. Diba? Pang tricycle lang yan. Yung magbabantay, dapat nagtatrabaho, yung kakainin niya. So, yan po ang mga sinasabi ko. Kailangan po practical tayo ngayon. Sa panahon ng pandemic, we must be practical. Huwag po tayong pasaway. Huwag po tayong pagkukuripot po nasa tama. Huwag po sa maling pamamaraan. Kasi tayo din po ang kawawa. Tayo po ang may problema. Hindi po may problema sila ang may problema. Lahat naman halos may problema, natatakot sa COVID-19, di ba?
Natatakot sa COVID-19, may paranoia na, may paranoid na. Ah. Pero kung may panlabang ka, sinusunod mo yung, nagdasal ka, sinusunod mo ang protocol, nag-iingat ka, most likely, safe tayo. Most likely. Okay. Maring 99.99 safe tayo, at least 98. Di ba? Oh. Kasi kung makipagsaparan ka, baka 50-50. Di ba? Mahirap na. Kasi ang infected, may ng 1 million. Oh, di ba? May ng 1 million. So, wag tayo makipagsapalaran. Di ba? Mga, ang daming, iba't ibang klase ang casualties. So, kailangan po natin pag-ingatan. Kailangan po natin gawin ang tama. Wag po nating, wag po nating pagkaitan ng maganda, napakagandang natural food supplement ang buhay natin. At saka, hindi lang naman sa COVID-19 yan, pangkalahatan eh. It's pangkalahatan because immune system. Hindi lang ordinaryong pampalakas sa immune system. Truly, it helps. Diba? Pangkalahatan. Okay, naintindihan po ba natin? Kung naintindihan po ninyo, salamat. Kung hindi, I'm sorry, my love. Kung naintindihan ninyo, you mean everything to me. Yan. Para maanoon sa tainga. Masyadong malamig sa tainga. 'Di ba? Sabi kasi kailangan daw modulated and voice. Yan, 'di ba? Parang pang bedroom voice. Okay. So lahat nga palang makipag-ugnayan sa atin, just text 0998-975-8121 0998-975-8121. Yan. Okay. Okay na sa inyo? Okay na? So, yung pong mayroon pong mga iniindang karamdaman, matagal na, wag po natin pabuti na stage 4 cancer yung mga cancer. Kasi mahirapan na tayo. Pag-asa na lang natin dyan, 2 to 5%. 1 to 10%. Pag stage 4. Okay. So, kailangan po natin, lalo na, daming may cancer po ngayon. Ang coronavirus po, marami nakaka-recover. Pero ang cancer po, stage 4 na ganyan, bibihira. Stage 3, medyo may pag-asa pa. Stage 2, medyo malaki ang pag-asa. Stage 1, malaki ang pag-asa. Okay, maliwanag. Kaso po pag nalalaman, usually stage 3 or stage 4 na, kaya mabigat. Okay. So, sa ngayon po ay gusto magipag-ugnayan sa atin. Yung bukas, maaga tayo 9 o'clock. Andito na tayo sa ating booking office in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas beside Angeles Cake, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Mayroon po nakapaskil na Amazing 4. Yan, di ba? Okay po, maliwanag. So ngayon po ay
Yung nag-testimony pala sa atin, di pa na ano natin, ano? May nag-testimony sa amin. Kahapon yun, ano? Kahapon. Kahapon, isang araw. Kahapon, oo. Taga Piodoran. Oo. Bukas, i-ano natin. I-play na natin. Ang ano kasi, high blood at saka osteoarthritis, ang sakit ng kanyang tuhod. Pero, uminom ng uminom, nawala. Nakapaglakad siya may kitsan na isang kilometro. Nag-ano raw siya, nagtaka ng gusto. Di ba? Okay, so yan po ang magandang balita. Sana po ay ating pagyamanin mga ganyan. Di ba? Pagyamanin natin. Pagandahin natin. Di ba? So, kailangan po natin alagaan ang sarili natin at ang ating mga mahal sa buhay. O by the way pala, may kamuti na tayo. Nabintan tayo ni Miss Nasyon, Ria. Ng ilang kilo yon? 51 kilos. Kasi ito, kinainan ko na, ang sarap. Walang bangsod. Diba? Kamuti, kamuti. Kamuti king. Honor na. Oh. Wag na lang, maski wala. Okay, so ang kamuti kasi, sinasabi ko, malaki ang maitutulong sa ating katawan. Low glycemic po yan, index. Ibig sabihin, hindi katulad ang rice na mataas. Pag hindi natin nakonsumo, kumain ka ng marami sa gabi, mako-convert into sugar. Diba? Ang kamote, low glycemic. Kaya, at madali, fiber pa yan, madali pa ma-digest. Okay, ako kumain ngayon ng kamote, mamaya, kakain ako, konting-konti na lang. Diba? So, yan po ang pagkakaiba. Makakatulong po yan sa ating kalusugan. Sana po ay, gawin na nating, national crop ang kamote. Yan. Diba? National crop ang kamote. Yan. Okay. So, naintindihan po natin ba? Okay ba? Ayos ba? National crop ang kamote. Yan. Kamote King, Doc Joy Bitito. Binabati ko nga pala si Madam Patria Pat Gutierrez ng APIC. Tita Pat, salamat po sa asistensya. Salamat po, salamaton sa asistensya at saka sa advice. Ang APIC management. Okay. So at least andito tayo. Ginagawa naman nila ang lahat na makakaya. Ang problema kasi po sa kanila, ang pilferage. Ang dami kasi nagkukonsumo na hindi halos nagbabayad. Kaya ang lugi nila napakalaki. Kaya sana yung mga konsumidores, magbayad naman po tayo ng tama, di ba? Magbayad po tayo ng tama para po naman po ay maayos ng APIC ang serbisyo. Hindi ko po pinagtatanggol ang APIC, nasa gitna po ako. Nasa middle po ako ng APIC and consumidores. Ang also ay consumidores. So, ang inaano ko po dyan, nakausap po si Tita Pat na marami raw po talaga ang nag-illegal connection. Okay. So, yung po mga nag-illegal connection, sana po ay kayo po ay natin to na bayaran ang ating bills, di ba? Kasi ginamit natin 'yan eh
para po yung mga legitimate na nagbabayad, hindi po sila apektado. Kasi yan po, yung loss nila yan ay nag-share po dyan yung mga konsumidores, yung nagbabayad. Okay. So, ganun po talaga. Ang ginamit mo, magbayad ka. At sana po wala namang illegal. At kung naman po sa gumagawa ng illegal, huwag ninyong tatanggalin yung koneksyon ng mga legal at ilalagay na itatap nyo sa illegal. Kasi madadamay sila na walang kaalam-alam. Okay? So wag po tayo wag po tayong gagawa ng masama kasi po, hindi man kayo madakip ng batas, ang Panginoon Diyos alam niya kung sino ang gumagawa ng masama. At yan po'y sigurado may kaparusahan sa Kanya. Kasi ginagawan mong masama, yung mga legal na ginagawa mong illegal. Di ba? So yan po ang problema. Huwag po natin gagawin yon. Di ba? Kasi yung mga legal na ganyan na nagbabayad at pinagpaplantid kayo ng gagawing illegal, masama po yan. Oh, di ba? So, sana po huwag tayong gagawa ng masama. May pandemic na nga, gumagawa pa tayo ng masama, ay nako, paano natin ito masusolve ang pandemic na ito? Di ba? Kasi tayo, ang panlaban sa pandemic, prayer, gumawa ng tama, bayanihan, di ba? Bayanihan, tulungan. Wala nang inggitan, di ba? Bayanihan, activity. Yung community pantry po, napakaganda po yan, di ba? Oh. At dapat tayo matuwa sa success ng ating kapwa. Lalong-lalo mga Pilipino. Matuwa tayo, huwag tayo yung nainggit. Alisin natin ang inggit sa buhay. Di ba? Okay. So, yan po ang payo ko sa ating mga kaibigan. So, Tita Pat, saludo po ako sa iyo. Mabalos po. Yung dati pong ex-mayor ng Tiwi Albay. Yan. Yan po ang ng APIC Albay. So, ngayon po, go back to our main menu. Yung paano magkaroon ng magandang kalusugan, kumain ng kamote. Yan. Kamote. Sabi na, Doc Joey, ang hangin na lumalabas sa akin, grabe. Hayaan mo na yan. Ganun lang tayo. Perfume naman yan later on. Diba? Perfume. Oh. Diba? Okay. So, yan po ang magandang balita. Diba? So, ano na po ang ating dyan? Kamote. Yan. Gulay. Prutas. Isda. Yan. Diba? Ano pa? Yan. Of course, amazing for Ormigawan. Diba? Amazing for Ormigawan. Iyan po ang panlaban natin. Oh. Amazing for Ormigawan. Yan po magandang balita. Kasi yan po ang natin, protection. Body protection. Good for the immune system. Very good. Di ba? So it's sabi ko nga, this is the time for us to do our best, to do good. Kasi mahirap na sa panahon ngayon. We have so many problems. The problem should be addressed to and solve the problem. At ito, pandemyang na ito, masusolve po ito. Ako sa paniniwala ko, number 1, prayer. Number 2, bayanihan tayo lahat. Bayanihan. All the Filipino people will come together, rally, and do the best. The protocol. Diba?
And I advise you to take natural supplement tulad ng Mega 1. Mega 1 with 21 very powerful ingredients. More or less po 17 galing sa abroad. Sa Pilipinas po more or less mga 4. Diba? Meron mo 17 yan, pupunta ka pa sa US, pupunta ka pa sa France, pupunta ka pa sa Brazil, South America, di ba? Hindi na, andito na sa atin. Nasa Legazpi na nga eh. Nasa Bakakay na nga, nasa Manila, di ba? Ganun po yan. Hopefully, we are united. We are united. Tayo nagkakaisa. Because in unity, there is strength. In strength, there is power. In power, we can do more for the common good of everybody. Yan. Para pong migawan yan. Okay, sa lahat mong gusto makipag-ugnayan sa atin, you may text Doc Joey afterwards sa 0998-975-8121, 0998-975-8121, at at kami po ay matagpuan dito po sa harap ng Bangko Sentral and Food Panda, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Ay Doc, magandang hapon by Maria Teresa, Amazing Maria Teresa Palma. Magandang hapon din. Gwapo pala si Doc now, naka-long sleeve. Yan. Ngayon lang pala. Good afternoon sa lahat. Doc, malapit naman ang birthday mo. Oo nga, madali lang eh. 2 plus 1 pala tayo ngayon. Yes. Hello po sa lahat. Good afternoon po, Technical Engineer and Supervision of 99 Radio, Warren Caraga, Leyte. Yan. Robert Garciano. Yes. Blooming si Doc. Yes. Hi po, Amazing Doc. Kumusta kayo? Yes. Hello po, hello. Amazing Joby Loyola Country. Yes. Hello, kumusta din kayo? Okay. Mag-participate po tayo bukas sa ating parapol kung matutuloy. Pero kung kakaunti po kayo, baka i-post po natin. Kaya dapat matuloy tayo. Okay. So, dapat ay ano na tayo? Okay. Di ba? Yan po magandang balita. Mamaya pala after the break, ang next 30 minutes po, ang ating si Miss Gilay Magracia ang will take over for the other half of the program. Okay. Kasi po tayo ay merong gagawin. Kaya po ay panoorin po ninyo sila, suportahan. Di ba? Ayan po ang pakiusap ko po sa inyo. Di ba? So, share po tayo. Share. I-share ninyong mabuti. Yan. Huwag nating ipagkait yan. Di ba? Huwag natin pong ipagkait. Okay, so yan pong magandang balita. And of course po, ang ating Mega 1 Amazing for other products ay matagpuan din po dyan sa ating stockist sa Ginobatan. Kay Miss Mega 1 Arlene C. Pabilonia sa market site, Paulati Street, Eraya, Ginobatan, Albay. Ang kanya pong contact number 0946-051-9050, 0946-051-9050.
0917-051-9050. Ang FB page niya po, ang kanyang Facebook, Arlene C. Pabilonia. So yan po, babalik po ang aming programa with Miss Gilay Magracia. Ito pang iyong lingkod, magpapalampan samantala. At babalik bukas si Doc Joy Bidito. Nagsabing maraming salamat, magandang gabi. God bless to everyone and I love you all. Responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ako po si Maria Cyril Johnson, taga Tiwi, 44 years old. Nagkaigo po ako kay ning ito sa tuhod ko na parang na makulugo na subgari bagang arthritis. Actually nagpa-assess ako, parang uric acid ang nagluwas duman. Ngunyan, suffer ko ito kay mga piram bulan. First time ko ito ma-experience kasi pa ako sa pamilya namin, gari ako man sa nakamati kay ito. Kaya nagngalas ako kung may arthritis, natulos ako sa edad na 40. So ininabalitaan ko ining amazing trio ni Doc Joey. Nagtry ako sa paagi kan sa kuyang agom, si Jomar. Pabalo niya ako ining amazing trio. And for 3 days, namati ko tulos so resulta ka ito na parang dahil man naman hali, pero nabawasan so kulog kang tuhod ko. And then bako na siya masyadong hubagon. And right now, almost 1 month na ako nag-iinom kay ini. Dahil na ako nakakamati kay itong so parang malanit duman sa may tulang sa tuhod ko. And sa ko nga ningunya, nagsakat ako digdi pasiring sa itaas kaya ning istasyon. Dahil ako nagkapot duman sa rail. So dati, maski ang pagsakat ko sa agyanan, dahil na talaga ako nakakasakat dahil sa sobrang kulog. And ngunyan, pasalamaton ako kay ning amazing trio ta. Parang nawaraan na talaga sa kulog kang sa kuyang tuhod. Siguro sa mga kaparehas ko na nakakamati man kay ini or sa mga may edad-edad na, lalo na sa mga 60, 70, karigo na kay ini na pigapod na yung arthritis, talagang makangalason. Actually, dahil man talaga dabaga kibulong ang arthritis, pero ini, bako man garo ini bulong, kundi parang napababa niya sa uric acid ko. And then, ang resulta kay ini, nawara talaga so kulog kang tuhod. And itry man po nindo para at least ma-experience nindo na maliberate ka mo sa kulog kang arthritis. Ako si Arcelita Galberio na nakatira sa Zamora, Pandacan, Manila. 57 years old. Nagkaroon ako ng diagnose 2015. Nalaman ko na may bukol ako sa suso. So ngayon, puro sabi ng doktor, kailangan daw ipa-biopsy ko para malaman at mammogram. So lumabas sa resulta ko, hindi pa raw siyang cancer o parang stage 0. So ngayon po, puro balik-balik lang ng ospital hanggang sa dumating ang 2016. So pinaanulit ako sa mammogram at biopsy. So ganun pa rin. Pero habang tumatagal, ako kinakabahan. Siyempre hindi biro ang cancer. So ngayon, humingi ako nag-second open ako sa ibang ospital. So, lumipat ako ng Manila Doctor. So, pinalaboratory lahat ng ko. Baka daw kasi kumapit na sa buto, kung ano-anong laboratory ang pinagawa sa akin. So, nagawa ko naman yun. So, umabot po ako ng 2016 ng hindi pa rin ako na-operahan. So, nag-third open ako ng San Juan de Dios, 2017. Doon lang po ako na-operahan. At may, na po siya, paakit na po siya ng stage 4. So, hindi lang yun ng breast cancer ang dumapo sa akin. Nagkaroon na po ako ng colon cancer. Gano'n na rin, pakit na rin sa stage 4. Pero napakabilis ang colon cancer ko kasi November lang siya. Hindi katulad ng sa breast cancer ko, umabot ako ng 2 years. Pero siya yung talagang napakabilis na, yung biglang pa stage 4. So, ginawa ng doktor ko, inoperahan po ako. So, pagka-opera sa akin, sinabihan ako ng doktor ko na paglabas ko ng ospital, kailangan ko daw mag-chemo. So, ngayon,
Pagdating ng 15 days, sa follow-up check-up ko doon sa doktora ko, tinanong ko siya kung anong yung symptoms ng kinikemo. Ang sabi ng doktor ko, kailangan yung mananakit daw yung kaso-kasuan ko, malalagas ang buhok ko, and susuka ko ng susuka. So ngayon, sabi ko sa doktor ko, Dok, kung halimbawa pala magpapakimo ko. So ngayon, baka ngayon pa lang, matigok na po ako. Bakit ka? Wala na po akong ganang kumain. Tapos isasalang niyo ako ng chemo. So, sa madaling salita, hindi na po ako bumalik ng ospital. So ngayon, nagpapahinga na lang po ako sa bahay. Hindi rin po sinasadya na nailipat ng apo ko yung palabas na panood namin. Yun nga babae nagsasalita na may cancer din sa ovary, na-opera na siya. Kailangan din daw niya rin mag-chemo. Ayun ang inano namin. Tapos nagsalita yung anak ko na sayang kung eto nalaman natin or natuklasan natin, sana hindi kayo na-operahan ng dalawa. Di ngayon, tinawagan ko yung number nila, sinabi ng secretary, darahin ko daw ang lahat ng laboratory. So, dinala ko po yun kay Doc Adrian. Pagdating po doon, binasa po ni Doc at binigyan po ako nilista niya po ako ng Amazing 1 and Miracle C. Ang dosage sa pang-inom ko, 4 na Amazing 1, 2 Miracle C. So, 4 po yan sa kada inom po yan. So, 6. Ano niyo po sa 4 na inuman sa isang araw. So, nagtuloy-tuloy po yan. Nung natapos na po yung inom ko ng gamot, umorder po ulit ako ng 3 dahil gusto kong makontinuous. After 3 months, eto na po ako, nakakalakad na po ako at nakakapaglaban na po ako. So marami na rin po ako nagawa para nga hindi ako na-opera dahil ibang-iba na po yung kulay ko at nakakain na po ako ng maayos. Hindi katulad noon, talagang wala akong ganang kumain. Pero sa ngayon, talagang grabe na po. At nakasubok na ng produkto, and if you want na i-share ito sa inyong mga kilala, kaibigan, kamag-anak, or kung sino pa man po na may mga karamdaman, or kung gusto lang po nila maprotektahan ang kanilang mga health, so napaka-perfect po ng ating Mega One para po dyan. And as we all know, ang Mega One po is composed of 21 components na pwedeng makatulong sa kahit or mga virus diseases or illnesses. Okay, so yan, magaling ang Mega One po natin. And other amazing products, katuwang po niyan, nandito yung Amazing Trio, Amazing 4, yung mga healthy drinks, and we also have Slimmers Rice. Okay, so ayan po yung mga highlights dito sa Miracle Health Corporation. And sa mga bagong viewers or bagong makakapanood nito, i-share niyo po para syempre makapunta doon sa mga nangangailangan din po. Okay, so basahin ko yung mga sa mechanics po para bukas. Ito yung Wednesday special raffle draw sa mga amazing leaders or hindi man po sa mga amazing participants. Okay, so number 1 po, mag-share ng 10 live streams. Yung live streams po is yung ating serbisyong natural, kalusugan at bayanihan. So regular program ito, dapat at least po 10 live streams. Okay, so at least 2 weeks na live streams, yun yung i-share po niyo. Every day, every live streams, yun yung i-share nyo. Mag-tag po kayo ng at least 5 FB friends doon sa post na, shared post na i-share po ninyo. So at least 5. Kasama na po dyan yung MHC Bayanihan Admin. Yan po yung dapat i-share nyo para makita ng admin. Okay. So number 2, sa mechanics, mag-invite po at least 30 FB friends to like or para i-like ang Facebook pages. Ano ba yung Facebook pages na ito? Number 1, Dorotea Resort and Spa. Nandito yung link, kapag hindi na kayo mapagod, mag-search. Okay, so nandito yung link, provided din po sa caption. Dorotea Resort and Spa, i-like nyo po yon, and kung na-like nyo na, mag-invite kayo ng friends to like the page.
Okay, so nandun naman sa page may option naman doon, button na mag-invite kayo. So at least 30 or more, kung mas mabuti, 30 or more ang ma-invite nyo. Screenshot nyo yan and ipadala po yan sa MHC admin. Okay, so another one para i-like yung page is yung Mega One Superfood. Eto, provided na din po yung link dito sa post po ng MHC Bayanihan. So, click nyo na lang yon and directly mapupunta kayo doon sa Mega One Superfood official Facebook page. Okay, so yan po yung dyan tayo mag-invite ng mga friends natin to like the page. And also, pangatlong page is yung Doc Joey Betito. Ito po yung official nakakaalam or nakalimutan kung saan kami. Kaharap lang po kami ng Bangko Sentral ng Pilipinas and ng Food Panda. Katabi namin is Angelis Cakes by Ma'am Angelis Gariba. And yan, sa mga personalized cakes, sa mga birthdays, mga special occasions, and yes, kahit ano pa, pwede nyo ipagawa. Mga gusto nyo design sa cakes and cupcakes, pwede po yan. And advance happy birthday, of course, kay Ma'am Angelis tomorrow. Happy birthday. And sa lahat ng mga nagsiselebrate ng birthdays today or special occasions, ayan, sana nag-enjoy kayo, okay? Make the most out of it. Okay, so free consultation kanina nag-deliver kami ni Doc Joey diyan sa may part sa Bitano. And yes, we do deliveries po, and for now kami lang, wala yung mga parang delivery partners, wala pa. And ginagawa pa po yung website, and dun sa website po pwede na tayo dun makapag-order ng mga products, of course. And
kung may mga kamag-anak kayo, kakilala kayo na gusto niyo i-introduce, so pwede itong website na ito, ipa-search nyo para makita, ma-browse nila yung mga definitions or yung mga descriptions ng mga products po natin. So, magiging available yan soon. Abangan po natin. And, syempre, i-update namin kayo kapag okay na po yung ating website. And, of course, yung program na ginagawa, yung pong sa Unilevel. Alright? So, yun lamang po yung ating mga announcements for today. And bukas po, abangan natin. And, congratulations in advance sa mga mananalo. So maraming salamat po. Magpapaalam po muna ako ng time tonight. Maraming salamat sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and sa our Vice President po, and Betito Prinzena. My name is Miss Jalay. Thank you very much. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Betito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa program